Iwa pong kelwal, mamaya pa na po mag-umpisyata na. At manalangin tamo po, adwan tayo itang presensya na ng mayupayang Ginoong Diyos. Banalay pami, muna po dakal salamat, kim pagkalumong pagkabiyake kami ang pong sikanan. Ikpang banal, dakal pong salamat, ngayon nga ba kayo iti, ikiyangan pong sablang mikakapatad, miras ikiyangan pong kapayapan, kini pong santuario nga iting kiyakampi panwanan. Igpa ngayon pinandita iti, ikiya pong mapila na mikakapatad. Diyos ko, sa puga na pong kiyangan panimunan, ngayon nga ba kayo iti bang puryanda ka ampong pamintuanin kaya kang pangay espiritu hanggang aking pangakatutuan. Ikpang banal, nung nainuman sapo kaya kami ngeni, ingating bitbita problema ampong kapanandaman Diyos ko potang mayari kaya kayang katipunan na iti. Mga baklas nga sapo Diyos ko ba ng kanita, manatili po itang kasangkanan, nagpakarin kaya kayang balang sarili. Ginoo ngayon nga ba kayo tingin mag-aral kami, imbiyan na ng eskwelaan. At siya po Diyos ko, ganap kong kayangan pong panimunan, imbalang metong kaya kami. At siya po Diyos ko, din pagpaksang kaya kaming pag-aralan, Diyos ko, midapokla sa dulang daring kaya kayang pusuan pong kaisipan. Bating upayang Diyos ko, itang kaya kang kayo pa yan manatili, ka rin kaya kayang balang sarili. Ipang banal, ang ganap ko Diyos ko rin kaya kaming sablang kapatadang pong pengaring at tsukin dasayan aning pagkiran. Pakipadanalangin milangan po kaya kang pong pakisabing mayap Diyos ko. Igwang metang gamat mo muna napisan mo ng pong lihim. Ipang banal, ang ganap po Diyos ko rin kaya kaming kapatada tatalay tayanan kaya kang kayupayan. At sa po Diyos ko itang kaya kang kayupayan ngayon pinandit bagyang turuan pong tumayid ngayon nga bakit paano pong itururit ang mayat minggaban na ikasulong naning kekeng kasal pantayanan. Magbarati po sa karyalay paitang sikana ng pomper sa bala naman pong emalyaring makapanyang kanan. Ipang banal nga ipunluklukan di po inluklukanan ng kekang kayo pa yan Diyos ko sana po ganap mo kaya ngampong panimunan. May kaya po kakawangan nung galaka kaya kami pa nanuman po laki nga gawa. Ipang banal, layla po rin rin kaya dalangin kaya kampong samu, ipangin nga ba kayo Diyos ko sa putanggapan mula. At makanyan mineman pong tanggapan itang malmumbiyandeso ng pong pamipala, ipapamilatan mga pong isabla kaya ka magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat.
Yaing linalang king sablang bagi. Mayupayaya at alayang kaparis. Yaing Diyos ding sablang at tsubabo. Yaing katamong igpang at tsubano. Ingkalam ampon patnubena yasana ingke kayong imbutan king oras sa iti. Ing pamipala nitang Diyos, yasa ingke kayong nabangnan, ikong sabla-sablang migsadya, dinatang, disan, at migtalaga. Ayating pamanyal pantaya, ketang metong nga Diyos. Tuluta na saning mayupaya, Gino. Ibalabal ni ing wagas ng kalam, ampon kabyasnan. Bangdeting ati yung daramdam, miatin kaganapan, pakinabang, ingke kayong kapagalan. Nuwan niya, ing balang metong ayating tapat, apamanyal pantaya. Pablasang kakilalayo, ampon kabalwan yung, ing Diyos, yaing linalang king sablang bage, king labuad, ampon king banwa. Matulid mo ing taong, ing maging matibeya, manatiliyang ating tetagan, nanuman ingati yung magle adaratang. King pangalalang naning taong, matulid mo, ing sambane ampon purian, itang meto nga Diyos, king sablang katutuan. Sambane king mabilog ng puso, mabilog ng kaisipan, mabilog ng pangataw. Uling iti ing katungkulan ning balang tao. At eya mikiatin o mikialiwang Diyos maliban kaya. Uli na pablasang as na king kasakit, king taong metong amaminto. Ayatin ng kabyasnan, ganap darapat, king sablang kautusan. Dapat nung nabalo, ing kayang susuywan. At naking kasakit, nabalo ing tunay dalan. Antimo king panahon ng Moises, ampon iaron. Pablasang deti, atin lang kapag nasan, bage patutwanan da, baning tao, akarelang sasakupan, iti lubos lang maniwala, king karelang kasalpantayan. Dapat, king pamitagagal ng
pamanguldas ng Moises, manibat king bundok, aking kayang pamagayuno, bang ding taong manwala kaya, ganap lang mi patutuan. King mabilog gabalayan at ilong makatipon, manaya kang Moises, nung nano ingati yung mapalyaring daratang. Dapat king karelang kabilyan, iti may niplang. Waman itang katutuan, ingati yung ipakilala ng Moises. Dapat kinguli na ng sariling kabiasnan. Ginawa lang karelang Diyos-Diyosan. Ginawa lang biserong baka. Binibude king may sabing ginto at karelang sinamban. Dapat nung kayong pag-aralan. Nga na, ing Diyos, naburing mikaatin kayong aliwang Diyos harapan. Iti ing kayang maygit ipakilala kay kongan, at kay kayong pakirandaman, ing santong kasulatan. King Exodo 20, Kapitulo 2, hanggang 3. Yang ka kung daralan. Ano po yung makasulat, King Exodo Kapitulo 20, versikulo 2. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglalabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sabay ng pagkaalipin. 3. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. 4. Huwag kang gagawa para sa iyo larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. O ito po yung makasulat. Salamat ng dakal, kingati yung kabiasnan, miyaduang ngarapan. Ing kabiasnan malino ng sasabihan. Naburining Diyos, imikating kayong aliwang Diyos liban kaya. Naburining Gino, na ikukumparaya, itutulad ya kareng bagay at suketi sulip. Ayati yung inanyuan ning tao. Uling Diyos, Diyos yang mapangalalo. At detingati yung tutupad king kayang kaburyan. Nga na, karelalang parusan. Dapat gini, nano ing depatanan ng tao. Pasibayo. King Roma 1:25. Nga na po yung makasulat King Roma, Kapitulo 1, versikulo 25, sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. O ito po yung makasulat. King huli na niti kabaluan yu ampon kakilala, ing Diyos, ing linalang king sabla. Ing Diyos delangan ing tao, dapat ing tao, ginawa yang sariling kabiasnan. Ginawa yang sariling Diyos-Diyosana at karelalang simban ampon sinakloran. Dapat ing katutuan, linibera,
ing tunay kabiasnan. Ing tunay katutuan, karela lang selekot. Dapat nga naning ipakilala na ning Ebanghelyo. Nga na atin mong metong adios ding sabla. Metong adios ay atsuking babo banwa. Apot ang manalangin kayo, kukulayit kayo, lalapit kayo, daraing kayo. Atsuya banwa. Adaraptana ing sablang bage, ing keganaganang bage, amina mayap keti sulit. Matulid muing tao kilalana, ampon pag-aralana. Sambane ing tunay Diyos. Diyos ding sabla ay atsubanwa at alayo keti sulit. Kinguli na niti, nabingot ingke kayong kabilyan. Kingat iyong kapag-aralan. Matuwa na ing biliyo at kakilala yung ing balang dapat yung. Ating kayong ganap akabyasnan, bangke kayo yang tukyan. Esa naman ang daman kapagalan, ing ninumang taong ati yung lalakad, king tunay dalan. Lalo nangeniking panahon, akasalukuyan, lalong peligro, ingati yung lalaganap. Kingati yung epidemyang lalakad, iti eya lubusan, miyabye ingati yung kalunasan. Nune paman iti laluya pang darakal at daratang ingati yung peligro. Dakal pang datang dapot ing tao nung ating niyang takot king Diyos at inyang kabyasnan at inyang disiplina at inyang pamaningat at inyang mayap dapat alayang ibiling na anumang sakit kekongan. Dapat kinguli na niti, ding banal parati ming sasabihan. Minuna pa, miyabye na kekongan, at alang kakulangan. Manipon kayo. Ketang masisirang pamangan. Tanam kayo, may sabing bakuran nyo. Ayati yung babye pakinabang ke kayo. Uling nung datang manitang oras, at miras, mitas ingke kayong kalakalan. Ating kayong malyaring kwanan. Amalyari yung pakinabang na. Lonyong yening, dakal ingati yung daraing. Kapamilatanan itang danop, alalaganap. Mialiwang kaparalanan ingkarelang gagawan. Nung minsan, mas may gitsang ibyena
kapalit ing kayang biye, ay salba na lasana ing mesabing pamilyana. Ing sakit ay ati yung lalagana. Malambat, bayu yatune mirinan kalunasan. Nungay niya ing kaingatan, kaya kayo ipanabilin yan. Nung datang yaman, king taong alang kapag sadyan at may na, ing kayang pamikatawan, malalagwayang miragsa. Nungay niya, ipanabilin, nung emo presiso at maulaga, ingke kayong pamagluwal. Manatili kayong, kingke kayong baletok nangan. Uling maliban kaniti, dakal laparing ati yung kapagsubukan, adatang ke kayo. E nasama yakit pasibayo, inggalgalya ing labwad. At eyo na asaksyan, amiragsapa, ding pader amitutumpak. Aduan nyo king Diyos, ala na sanang orno pang migising, amalyaring munye pinsala, kaya kong sabla. Takpane sana pasbulan, kinguli naning kayang lugod. Ing Diyos malugod iya, lalo na karetang tune susuyo kaya, ayat ing ganap kapamintuan. Ating tapat apamanwala, alang pa magkunwari, alang ngalinlangan. Nune atin niyang tetagan, atin niyang ganap akabias na. Kinguli na niti, kapamilatan daring ke kayong pamisasan metong akaralungan ay sa pulay sana. Ingati yung daratang adalumdum king panahon. Kinguli na niti, mapanalangin kayong iti yaing paratiming sasabyan ke kongan. Kuntoro lalapit kayo king Diyos, ing lalo kayong misusubukan. Ing lalo sanang mayakit, ing tetagan ke kongan. Pablasang ing Diyos, iti malugodya, marangalya, mayupayaya, at alayang kaparis. Yaing Diyos, at tsuking babo ding sabla. Eyo kakalingwan, matuwaning panahon, at inasanang ganap mayap adepatan ing balang dapat. Uling ninuman ke kayo alang makibalo, nung kapilan niya datang. Ingaldo delumduman ke kayo. Alang makibalo, nung kapilan niya gumulot king masala ing tao.
Nune, mapagsadya kayo, mapaglame kayo, banten nyo, ing balang dapat iyo. Iti yang panabilin ke koman. Mapanalangin maygit ka rin ke kayong kapatad, ayati yung manandaman. E na sana mayakit pa si bayong, ing tao lungkot ya. Ala sanang kumiyak, metong man ke kayo. Nune, lalo kayong maging matibe, maging matatag. Nanuman ingati yung daratang ayadle kapag subukan, karingke kayong balang di. Kasi bayong, ilang lugod ang pongsaw ko. Pagkatandanan yung ing Diyos malugod iya. Alayang kaparang, dapat naburining ginung, ing mikaati niyang aliwang Diyos ing taong kingarapan. Pagkatandanan yung ing Diyos, yaing sablang lina lang keti sulip, antimurin king banwa. Ing nanumang adle kapag subukan, yamu naman ing babye kalunasan. King ulidaring ke kayong matapat, akapaniwalan, kambening maya pa dapat, ayating kabiasnan ang pontakot. Iya sana ingati yung mamali, manatili karingke kayong balang kasarili na. Kinlugod ang ponsaop na nitang Diyos at ing kapayapan ke kayo lalakwan. King patnubena ning Espiritu'y Santo, lakwan na kayo.
kay Lolo. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong iniabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak sapagkat sa araw po ng Sabat tayo po ay nagtipon-tipon upang sa gayon ay purihin natin at sambahin ang ating Panginoon sa kanyang pagka-espiritu at katotohanan. Na kung saan iniwan po natin ang ating lahat ng ari-arian upang suyuin ang ating Panginoon. At sa umagang pong ito, tayo po ay mag-aaral sa eskwelahan ng buhay na kung saan ang bawat isa sa atin ay kailangang mapaunlad ang karunungang ukol sa Espiritu. Napakapalad po natin, mga minamahal pong kapatid sa pananampalataya, sapagkat sa pag-ibig ng Diyos ay dumarating sa atin ang mga banal na batlaya upang ituro ang mga kaparaanan, upang ipaalala sa atin ang araw nating bukas. Sabi ng banal na batlaya, sa kabila ng haba ng panahon ng pandemya, hindi pa daw po natatapos. Kung saan mas igit pa yung darating sa ating buhay. At sinabi niya, sana hindi na lumindol ng malakas. At sana wala na daw bulkan na bubuksan. Ano po ang ating gagawin ngayon? Dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin, itinuturo niya ang mga kaparaanan. Sabi niya, kundi lang importante ang ating lakad, huwag na po tayong aalis ng ating bahay. Isang paraan po na itinuturo ng ating banal na batlaya. At kulang importanteng lakarin, kailangan po magkaisa po tayo sa isang panalangin. Tumagon tapo king nobena tamo. Kailangan pong magkaisa tayo sa isang nobena. Dahil kahit gaano man daw kabigat ang binubuat, kung marami po tayong nagbubuat, nagiging magaan na parang isang patpat. Ganon ang pag-ibig sa atin ng Panginoon. Ayaw niya tayong mapariwara. At sabi niya, umipon tayo ng mga pagkaing hindi nasisira. Gawin po natin yon. Daragdagan ko pa po. Kung marami po ng pera, dagdagan nyo na. Pati po yung sa akin, pakibili nyo na. Apo? Kasi po ako, wala akong pera. Pero, ang kaparaanan na itinuturo sa atin ng banal na batlaya, gawin po natin yon. At ang sabi niya, magtanim tayo sa ating bakuran na pwede nating kainin. Dahil baka pagdating ng araw, yung kalakal po ay tataas. Baka kung dati nabibili natin ng 10 piso, magiging 100 piso. Meron kang pambili, hindi ka makakabili. Bakit po? Kulang yung pera mo. Kaya mga minamahal pong kapatid, sa pananampalataya, ano po ang magiging takot natin kung ang ating Panginoon ay nananaan sa kaibuturan ng ating puso at pag-iisip? Kung ang lahat ng kaparaanan na ipinagkakaloob niya sa bawat isa sa atin ay ating ginagawa.
Huwag po tayong matakot. Lamang kung tayo ay hindi gumagawa sa ating banal na tungkulin at yung kawang gawa ay hindi natin nagagawa, hindi ko po masisigurado ang ating kaligtasan. Kaya po napakapalad po natin. Bakit? Meron po tayong iisang Diyos na tunay at walang angganan. Ang paksa po natin ay mayroong lamang iisang Diyos na walang angganan. Pero sinabi ng banal na Batlaya, nung panahon ni Moises at ni Aaron, totoo po ang binanggit ng banal na Batlaya. Nung umalis si Moises, umakyat po siya ng bundok, iniwan po niya si Aaron at ang lahat ng iniligtas niyang Israelita. At napagkasunduan po nilang gumawa ng isang Diyos-Diyos ang biserong baka. Ngayon din po nangyayari ang bagay na iyon. Dahil po sabi ng nakasulat sa San Lucas Kapitulo 16, versikulo 3, ito po ang kanyang sinasaad. Lucas 16:13. Walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Meron din po palang dalawang Panginoon ngayong panahon. Sapagkat kapapuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o di kaya'y magtatapat sa isa at pawawalang alaga ang ikalawa. Sabi niya, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Yun po pala, yung pangalawang Diyos na sinasabi niya, yung pagmamahal sa salapi. Pagmamahal sa kayamanan. Ngayon din pong panahon natin nangyayari yung bagay na yon. Yung pong mga mayayaman, mararaming pera, ay lalo pong nagpaparami ng pera. Ginagawa na lang pong Diyos nila ang mga salapi. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal pong kapatid sa pananampalataya, dahil po nakilala natin ang tunay na daan, ang tunay na katotohanan, ang tunay na pagkilala sa nag-iisang Diyos na walang hangganan. Kaya nga po sabi ng referensya natin, sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 6, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sumasa-ibabaw sa lahat, sumasa lahat, at nasa lahat. Meron pong nag-iisang Diyos na ating kinakilala, na siya ang nasa ating lahat. At sabi rin po ng referensya, sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 20, Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 20. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Magsilakad kayo ng ayon sa aking palatuntunan. At ingatan ninyo ang aking mga kaatulan at inyong isagawa. 19. At inyong ipangiling ang aking mga sabat at mga magiging matanda sa akin at sa inyo. Magiging tanda sa akin at sa inyo upang inyong malaman na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Kaya po kung wala po tayo sa araw ng Sabat, hindi po natin makikilala ang nag-iisa tunay na Diyos. Dahil po sa pag-aaral natin sa eskwela ng buhay, tayo po ay natututo ng karunungan galing sa ating Panginoon. Nung unang panahon po,
nandyan na po ang nag-iisang Diyos. Sabi po ng nakasulat sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 1, sa panahon po ni Abram, at nang si Abram ay may 99 na taon, 99 na po yung Abram kanita, at napakita ang Panginoon kay Abram at sa kanya'y nagsabi, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko at magpakasakdal ka." Nung unang panahon po, nandyan na po ang nag-iisang Diyos at itinuturo po sa kanila na lumakad sa harapan ng ating Panginoon at magpakasakdal. Ngayon po kaya, o bukas, nandiyan pa kaya ang nag-iisang Diyos? Sabi po ng nakasulat sa sulat ni Apostol Judas nung kapanahunan niya sa 1 Kapitulo 25, ganito po ang nakasaad. Judas Kapitulo 1, versikulo 25. Sa iisang Diyos na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon, ay sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan, ang paghahari, at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon, ngayon, at magpakailanman. Siya nawa. So, ang nag-iisang Diyos noon, ngayon ay bukas ay iisa lang po. Sino po yun? Sa San Juan Kapitulo 17, versikulo 3, ito pong sinasaad niya. San Juan Kapitulo 17, versikulo 3. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, na siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesucristo. Siya po pala ang nag-iisang Diyos na ating tagapagligtas. Kaya nga po sinasabi niya sa 14:6 ng San Juan, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Kaya mga minamahal pong kapatid, magulang sa pananampalataya, meron po tayong nag-iisang Diyos na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo, at siya ang ating daan at magpapatotoo sa atin at magbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya po, ang pag-ibig sa salapi, nga na po king kapampangan, wakat niya po kanuning dewa kaning salapi. Datapwat ang pag-ibig sa Diyos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kasi po, kung mag-iipon man po tayo ng maraming salapi, pag nawala na po ang ating buhay, magiging walang kwenta. Di mo na po pakikinabangan. Kaya sabi ng Banal na Batlaya, samantalayin natin ang pagkakataon. Abang tayo'y merong buhay na ipinapairam ng ating Panginoon, sapagkat sino man ay walang nakakakilala sa araw nating bukas. Sabi nga po ng Santiago Kapitulo 14, 4 versikulo 14, Santiago 4:14. Kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas,
ano ang inyong buhay. Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Kaya po yung ipinahiram na buhay po sa atin ng ating Panginoon ay samantalayin po natin sapagkat sinuman po ay hindi nakakaalam ng araw nating bukas kung meron pang buhay na ipapairam sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga tayo po ay magkaisa sa pagpugay, sa pag-ibig sa ating nag-iisang Diyos na tunay sa pamamagitan ni Jesucristong ating tagapagligtas. At gawin po natin ang lahat ng kaparaanan na ibinabalita at tinuturo ng mga banal na batlaya upang sa gayon ang bawat isa po sa atin ay mamuhay ng mapayapa at walang pag-aalinlangan sa ating pananampalataya sapagkat nandyan po si Jesucristo na ating tagapagligtas. At muli po, isang mapagpalang araw sa ating pong lahat. Salamat po. Maraming salamat po sa ating naging speaker o tagapagsalita po sa umagang ito. Muli po ay magbibigay pa po tayo ng oras, mahaba pa po doon po sa ating mga kabataan, magganda po sila. At bibigyan ko pong oras ang ating kapatid dito po sa itaas muna, si Brother Boy, para makapagbigay ng mensahe po sa atin. Magandang umaga po sa ating lahat, una sa ating Panginoon. Marami na pong pag-aaral lang na ibigay ng ating kapatid. Ang akin po lamang ay dugtong lang po. Paalala po. Totoo po yun dahil po tayo ay naririto. Sino pong sinasamba natin, di ba ang Panginoon? Kaya po na tayo nandito. Sana po lahat ng bilin ng batlaya sa atin kanina, may tanim po sana sa ating puso't kaisipan. Huwag natin pong hihiwalayin at huwag nating pagwawalang bahala ang kanyang bilin. Yun po ay pawang katotohanan. Matagal na pong panahon, sinabi niya ang pandemya ngayon ay darating. Ang mga batlaya, babat manaog sila, ibinabalita po nila sa atin yan. Kaya nasa atin na po ang papagpasya kung tayo po ay susunod at mag-iingat. Totoo po yun. Kung wala rin po tayong importanteng lakad, wag na po tayong aalis kasi po ang sakit po na virus na yan, kung halimbawa pumunta ka sa maraming tao, minsan po sa lang sa hangin, mahahawa ka na. Kaya po tayo pinapalalahanan na hindi pa po ito, marami pang darating na pagsubok sa ating buhay na haharapin. Kaya po, pagpakatatag po tayo sa ating pananampalataya. Lagi natin pong iwaksi sa ating kasarilinan, araw man at gabi. Lagi po tayong magpasalamat sa Kanya. Ano man po ang ginagawa natin, dumalangin po tayo. Tayo pong lahat na may sasakyan, ako po ginagawa ko. Bago ko po sakyan ang aking sasakyan, dumadalangin po ko sana gabayan niya ako sa aking lakad. Ilayo niya po ako sa anumang disgrasya. May bilin din po ang ating bahal na batlaya, tayong may sasakyan. Kapag po naramdaman natin na kumaba ang ating dibdib, sabi ng batlaya, magdasal po tayo bago ka umalis. Yun po ang bilin niya sa atin. Na sana po ay magawa natin. Huwag natin pong kalilimutan. Basta kumaba ang iyong dibdib,
magdasal ka muna bago mo sakyan ang iyong sasakyan. Yan po ang bilin ng Batlaya sa atin. Nung pong kami nagkawang gawa, binilin po niya sa atin lahat ng may sasakyan. Sana po may tanim po sa ating puso't kaisipan ng kanyang bilin. Na kung sasakyan mo ang iyong sasakyan, kung mabaang yung dibdib, magdasal ka muna bago mo siya sasakyan. Kaya po, laking pasasalamat natin, nagising po tayo at namula sa tunay na katotohanan sa ating Panginoon na siyang gumagabay sa atin. Ano man pong dagok na dumating sa ating buhay dahil po tayo ay nananatili sa Kanya. Di ho ba, sabi ng Batlaya, anong inatatakot natin kung tayo nasa Kanya? Dumating man ang pagsubok, siyang nagbibigay, siya rin ang nagpapahilom ng sugat. Di ho ba? Para ho tayo magpino, para po tayong pinapandayan sa isang tulad ng isang itak. Pinapanday po tayo kung saan tayo ang ating katatagan sa ating pananampalataya ay doon po natin masusumpungan at masusubok ang ating katatag. Para po sa Kanya, sana po tayo lahat kumapot po tayo ng mahigpit sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Dahil siya lang po ang iisang Diyos. Totoo po ang sinasabi kanina ng Batlaya na maraming nagbebenta na tulad po ng mga rebulto. Ginawa lang po ng tao yun. Minsan po nakikita ko, sabi ko hindi po nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Kasi po, ang sinasamba nila ay kahoy. Minsan po, mga ginagawang semento. Kaya po ang Panginoon, siya po ay nalulungkot sa mga taong ganyan. Kaya po sana tayong lahat, pagtibayin po natin ang ating pananampalataya. Lagi po nating iwaksi sa ating kasarlinan ang magmahal sa kapwa. Magbigay tayo kung manong mayroon tayo. Tumulong po tayo kung mayroon po tayo sa mga nangangailangan na lumalapit po sa atin. Huwag nating hayaan na tumalikod na malungkot. Kung may manglilimos, bigyan po natin sa ating abot nating makakaya. Dahil po tayo ay nakakagawa na hindi natin alam. Yun po ay nakakatuwaan ng ating Panginoon. Dahil po ang pagbibigayan at pagmamahalan sa kapwa, yun po ang kauna-unahan. Mahalin natin ang ating kaaway, yun po ay natutuwa po ang ating Panginoon. Huwag po tayong magtanim ng galit sa kapwa-tao natin. Yun po ang kautusan. Sana po maggampanan po natin lahat ang kanyang bilin at ang kanyang mga kautusan dahil siya lang po ang Panginoon. Tulad po natin ngayon, ang sinasamba natin, kahit hindi po natin siya nakikita, sumampalataya po tayo sa ating Panginoon na si Jesucristo. Kung di po tayo dadaan sa ating Panginoon na si Jesucristo, hindi po tayo makakarating sa kanyang Ama nasa langit. Dumaan po tayo muna sa Kanya. Siya po ang ating tagapagligtas. Yun po ang tunay na katotohanan sa ating pananampalataya sa araw na ito. Muli po ay nagagalak ang ating Panginoon dahil po tayo nagtipon. Ipinangiling natin ang Sabat. Iniwan po natin lahat ng ating pamilya dahil makatupad lang po tayo sa ating tungkulin. Sana po, bawat Sabat ay lagi po tayo magtipon-tipon para po sa ating Panginoon na pasasalamat. 6 na araw, binigyan niya ang ating kalayaan. Ngunit, ang linggo po, dapat ibigay natin sa Kanya. Ilang oras lang po sa Kanya, di ba? Atin po, 6 na araw, di ba? O kaya lagi po nating tatandaan sa ating kasarlinan ang pagmamahalan
manatili po sa ating puso. Yun po ang tunay na kagustuhan ng ating Panginoon, magbigayan, magmahalan. Yun po ang kanyang kautusan. Para po tayo ay anuman po ang ating hiling, basta na buo po ang ating kaisipan at puso italaga po natin sa Kanya. Wala po siya, ibibigay niya po lahat ang ating kahilingan. Na sana po ngayong araw na ito ay lagi niyo po niya tayong ginagabayan sa pamagitan po ng mga kanyang mga banal na itinutubod sa atin para ay magbalita anuman po ang ating gawin. Kaya mahal naming kapatid sa pananampalataya, sana po lagi nating iwaksi sa ating kasarlinan, panatilihin ang pagmamahalan sa ating kapwa. Sana po ngayong araw na ito ay maitanim po lahat sa ating puso't kaisipan ang lahat po ng ating pinag-aaralan sa eskwelahan ng buhay. Muli po, hanggang dito na lamang po ibinabalik ko na po ang mesa sa ating tumahawak. Yung pong ating kabataan, Pangulo po ng kabataan po natin, nandyan? Magbigay po ng mensahe para sa atin po. Inihintay po natin ang Pangulo po ng kabataan. Every Sunday po niyan, tatawag po ako sa inyo para magbigay po kayo ng mensahe. Magkapampangan na ako pa po sa niyang magtagalog king harapan niyo. Muna po payabot kaya po yung maya paabak. Muna king kaya katampong malugod na Diyos. Kadwa po kaya kayo pong pengariming at kalukarang kalupa ko pong kayanakan. Kaya ko po isip-isipan na magsalita akong yan eh. Kinarag kong bigla. Yung sinabi ng magsadya larang kayo nakan. Itapin po, dakal na la po ding kapag-aralan na dindamtamong yan yung kayabakan. Yung mga nyanda na pong peliwanag, yung kaya katampong meging temang yan yung kayabakan. Sabi dapit po, ding banal, mga yan tanawan po sanang gawan din kaya katampong banal na katungkulan. Kabang mabibiyata mo po, abang peparamda katampong pimbiye. Sabi namin po yung kaya katampong pengaring ba pong Michael na mga yan tanong gawan din kaya katamba na katungkulan kabang tsupayin kaya katamong sikanan. Uling palagi at yung pamagsisig yung bandang tauli. Kaya maswelo tamo po, ikatamo pong hingkasal pantayanan na ini. Uling atin pong ding banal, makanyan la pong titipa, bang malyaring makanyan da pong ituro in kakatampong dapat gawan. Minsan, makanyan da na pong ulit-ulit sasabihan, uling ikatampong sablang tao, makanyan tampong mapangalingwan. Itapin po, ako na po pakalambat, yung ka na akong sabihan nga ng kayabakan, dakal pong dakal salamat, itanam po. Ninervyos pa po yung ating kabataan. No? Nabigla po yata. Sana po sa mga susunod na mga araw o sa linggo po, tayo po ay maganda, no? Mga kabataan. Isa-isahin ko po kayo. Maganda po kayo. Dahil po may pinag-aaralan din po kayo tuwing Sabado, di ba? Nag-schooling din po sila. Kaya gagawin po natin Sunday, yung isang representante niyo po na bibigyan po natin ng oras upang makapagbigay ng mensahe at makapagbigay po ng mga payo sa ating mga kabataan. Dahil po napakaalaga po yon. Yung ating ugnayan po, yung communication natin para lalong kung mayroon po tayong mga mensahe na dapat nating i-share, no? Ukol po sa ikaganda, ikabubuti ng ating samahan, no?
At sa mga sandali pong ito, mahaba pa po yung oras, no? 9:15 pa lang po tayo. So sa ilalim po, wala po kayang magbo-volunteer dito? Sa mga kababaihan po? Yung base po, dun po sa na-experience po natin. Yung mga, kasi po, yung sinasabi ng banal na Espiritu, kung minsan po yan, nagkakatotoo sa atin. No? Na-experience po natin, sabi ng banal na Espiritu, mag-iingat kayo, sabi, tapos hindi po tayo mag-iingat, may darating na pagsubok sa atin. Na yun naman po ay pinapatunayan po. Ang magpapatunay po nun, yung mga taong, yung kung sino po ang nagkulang o sa mga payo, no? Kaya po maganda po yung sinasabi ng banal na Espiritu kung hindi po natin yan gagawin. Kung minsan po tayo pa ang nagsasabi na kung minsan ba't di sinabi ng banal na Espiritu. Pero palagi pong pinapaalala sa atin ng banal na Espiritu, lalo na po sa panahon po natin ngayon, no? Sa panahon pong nasa pandemic po tayo, new normal, ne? Marami pong mga bilin ang sinasabi po ng banal na Espiritu na siya naman dapat nating gawin. Kasi po sabi niya kung tayo po ay nagpapasakop, so gawin po natin yung ibinabalita na dapat natin gawin. Dahil po yun, kung ating pong susundan yan, sigurado pong ibibigay niya yung tamang mga kaparaanan para sa atin sa ating kaligtasan. So, mayroon po akong natatandahan na ganito. Kwento lang po. Mayroon po tayong kapatid na sabi, binilin po ng banal na Espiritu. Sana hindi po ako magkakamali. Mas gusto ko po sana silang magdi-deliver. Ang sabi po ng banal na Espiritu, mag-iingat ang kabataan, yung isang kabataan po natin. Lalo na, hindi lahat po ng mga kaibigan ay kaibigan. Kapampanganan kaya po ba ang mabilis siya. Kanu ba lang tatapik kem pagona, kaluguran lo. Okay, ngani po malaba nina yung kakaluguran ni. Kakaluguran ni. One day, pintalane po yung kaya katang kapatid, kakaluguran na. Inagkat ne may akola. So, sabihan, bilang kaya na kan, bilang kabataan, inagkat na ka, normal mo, mag-api-api kayo. O may kainom la pong dita ka serbesa. Okay? Ngani po, kaya pangainom ng serbesa, uling imbilin, tatakman ng ditak, kaya tang maalasing. Alanapin man po milyaring sinabi na ng banal na Espiritu. May aksidentiya po. Buti na mo, dahil nga aksidenti na man po mete. Pero, mesamentula bitis. Ngani. So, pamag-aral mo ini. Kasi po, mas buri ko po sana nung ilang mag-deliver. Baan alang kulang, alang sobra niya. So, iya po yung binili na ning banal na Espiritu ito. Kay ba't na po ning pangapalyari ito? No karning kaluguran. Kareta pong may damage, si kayong mamayad. Itang kaluguran mong may nagkatke ka, no karin niya. Solo mo. Solo mo yung gastos. Hanya po yung banal na Espiritu, potang pagbili na nakatamo, tamo po pag walang baala. Lalo na po rin kaya katang kayanakan. Sabi na po ning banal na Espiritu, kareng kayanakan, nung yan na importanteng lakad, yata na po pupuntalan. Lalo na po kayang panahon tamong yan. Yata naman po lalakoy tang makyabetam. Yata po lakoy tang, yata na po panayan nung nanoy tang, yata na panayan nung nanoy tang sinabi na ning banal na Espiritu. Iwasan ta na po. Nung sinabi na po ning banal na Espiritu, mimingat kayo nga na, lalo na ikayong kayanakan, nung yan na po importanteng lakad. Nung mag-swimming na amo po, yan naman talagang presiso, iwasan tapa mo po. Uling pota, karinta mo mirasan. Ini po, naman pamatakutan da katamo ring Espiritu. Lalahot da katapin lilisya da katapin. Kaya tang dala na malwalas, uling alaya pong ibiye pakinabang kaya katamo.
Lalo na po kayong panahon tamo ngeni, pandemic, yung sitwasyon tamo po, tanay mambalo nung nino yung ating career kayong kapanandaman. Yung po balo, yak pala. Pero may vaccine na ako po. Data po nga pa may vaccine na, sabi kaya po yung vaccine. Data po nga may vaccine, pa-schedule ko po. Atin pong open niya pa yung kakatamong gobyerno, pagkakataon tamo po ini, magpa-vaccine tamo po. Data pong titas presyon, sabihan niyo po, nung mitatas ko presyon, uling atin naman pong doktor ka rin. Ako po tatakot. Pata sinabi de pa mo po yung vaccine, mitas na ko presyon. Ali ko po, ako po paitas presyon. Ay ni po, naman po ituro kayong kakatang katawan nini nung makarokya po karakalatawa. A million of people. Mo po kayaning kakatamong bansa, may yayaliwang bansa po, babaksin da. So, birin sabihan po, kailangan niya po kakatamo. So, yung pong ating pag-aaral sa umagang ito ay napakaganda po. Nung una pong panahon, marami pong siglo ang dumaan. Nung pong panahon ni Adan, panahon po ni Nunong Hob, panahon po ni Nunong Moises, may iba-iba po ang mga dinahanang pagsubok yan. No? Iba-iba po ang pagsubok na kanilang pinagdahanan. Nung pong panahon ni Noah, lumubog po ang mundo. O yung yato, pepalbog niya po ng Diyos. Sino pong miligtas? Sino pong nialigtas noon? Yung naniwala po kay Noah. No? Sa panahon po ni Moises, yun din pong naniwala sa kanya. Yun din po ang nailigtas. Dahil po, ang sabi noon panahon no yun, mayroon pong ari, no? Yung ari, talagang isto pong may sabi kang ari, nung minsan, nung malyari mo, yung desisyon mo, yan talagang malyari. Ari ka eh. Nya po, ketang panahon na pong Moises, dakal mo naman pong pamaniwala. Uling deng kakatamong kapatad kanite, lamaniwala king Diyos. At tinla namang paniwalan na magpatutuya naman, natutuya naman po yung karela. Oneng, ita pong karelang kapanwalan na ito, atin niyang kapupusan. Yung tunay Diyos, salaya pong kapupusan ng kayang mysterious. Sabi na, inatya niya naman ng itang kayang tungkod, meging lubingan niya, oneng malatiya mo pin. Pero meging lubingan niya. Itang pong tungkod ng Moises, iya po yung binyan ng antimong kain na po ng banal o ng Diyos kayo, tinasne po, may pinaing dagat. Bang maligtas lamo ring Israelitas. Katapong panahon na ito, akakit ko rin na ing pamag-aral kanita, dala na naman po nitang inghari, uling pagsabihan ng Moises, yung Diyos ng Moises, yung tutu. Ang gaking palambutan niya sana puso, ingari. Ang gaking miyak tang detang pangani anak, mga matela. At ating pangmiyak tang panahon kanita, ing kadiliman, pangmigdilim niya, yung yato, yung ngari kamatayan. Istulino biya kening dalumdum, matela retang at rin. So, panapanahon po yan. Ketang panahon na pong nunong Moises, petatak na laren bale. Ketang daya, detang ating tatak, ketang pasbul, yaring kamatayan, liliwas siya. Po. Yan na po yung takot tamo, nanong kapigaganakan tamo. Sabi na po, nung atsuya kaya katamo, yung kaya katamong ginong Diyos, alayang ibiling sakit o alayang nisepo tamo mang pungbuak enumano. So, kaya panahon tamo po nga ni, ay apply tayo naman yan. Nung itamo, tintamo pong takot king Diyos, agawa tamo mo naman po, panaligan tamo na itamo, anak nakatamo ng Diyos. Kailangan tukyan tamo mo, itang pagawa na naman kaya katamo ng Diyos. Uling anak na ka, kailangan, maminto ka naman kitang burina ng kaya katamong Ginoo. Kasi po, nung ita naman pamintuan ang gasasabihan tamong anak nakatamo ng Diyos, nung lalabag na kaman karetang kayang buri, aba, miyatulan ka naman.
Makaya niya po yan. Kailangan tuki tamo, makipag-ugnayan tamo, kitang burina naman po ning kaya katamong igpa. Uling nung taliwas tamo po ka rin, maging pasaway tamo po, akit taya naman po yung babat, yung pakibat. Pota pong kinawani tamo kayo, akit taya naman po itang pakibat na kaya katamo. At niya naman pakibat to, istong meging pasaway ka, mapunishment ka. Pero isto pong tutuki ka, go. Malaya ka. Anya po sana kaluguran na kapatid. Deni pong pamag-aral tamong areni, tuturo na la po kaya katamo, bata lang mayangawan. Baka nita po, etamo po miras kaya tam puntong ipaamak kiya ing meto nga talasal pantaya. Nya sana po kaluguran na kapatid, paki simsimantala, paki intindihan tala po, reng buridang ipayabot kaya katamo ding banalay espiritu. Bangkanita, ing metong man kaya katamo, hetamo po numano balang. Itamo po ing gawa king kaligtasan tamo ya. Sinabi na iligtas kayo, pero nung ibibiyeming kaya kang sarili king kapaamakan, ne po, etamo po miligtas. Anya kailangan po kaingatan pa mo rin. Anya sana kaluguran na kapatid, itamo pong may kakapatid kayang kasalpantayanan, lalo tamo pong pagmasusyan, ang pong dinan panahon, yung kaya katamong pagawa na kaya katamong ng Espiritu. Lalo na po nung minsan, kaya katamong panahon ngayon, lalo ya pong meragul o mesiri ing metong kapanandaman. Dati po, COVID-19 ne po, ngayon tineng Delta variant, ana na naman po. Gamasikang kakatawan po atang mituran ka kanita, kalupa na po sinabi ng banal, miragsaka. Nya talagang full kaingatan po ngayon. Nya nung talagang presiso yung kaya katamong lakad, manatili tanamo po ka rin kaya katamong bale. Nya po sana, ini po abinya ng paganaake katamo ng Espiritu o ng banal, sana po agawa tala. Okay? Kani pong lalam, ala na pong bisang magpaliwanag po kaya kayo. Bisang mamaya pamag-aral kaya kayo. Brother boy po kaya. Ini po ba iya liwang bansay ni kasi malamba tanyar niya kaya be ni. Ngani po at suya, mali mo po abalitaan nakatamo kitang lugar kayang penibatan. Brother boy yung po. Hello po. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. At it's been 6 months po na nahiwalay po ako sa inyo. At hindi po ibig sabihin na napalayo ko po sa inyo. Pero po, every Sunday po, naka-online po ako sa ating lunduyan po. Nakikinig po ako sa ating mga simba dito po. Kaya para din ko po kayong kasama kada linggo po. Kaya mapala po tayo dahil po meron na po tayong online na pagsasamba po ngayon. So, napakaganda po ng ating tema sa araw na ito na lahat po tayo ay narito ngayon because of main reason po. Ano po ang main reason po natin? Naniniwala po ako na isa lang po ang ating reason. To worship God po. Kaya tamang-tama po ang ating tema. Sabi po ng Panginoon sa Genesis, dinilang po niya ang mundo, ang langit, at lahat ng mga bagay. At pagkatapos nilang po niya ang tao, para po siya po ang mag-aari sa mundong ito, at siya po
sasamba sa ating Panginoon. Sa ikapitong araw, binigay niya po sa atin upang sambahin po natin siya. Kaya, paano po natin gagawin yon? Para po tayo maging tapat sa Panginoon, lahat po tayo ay may kanya-kanya po tayong pananalig at pananampalataya. Pero sabi ng Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, kailangan po meron po tayong faith sa Kanya. Ibating po natin ang ating sarili, iwan po natin ang ating mga pamilya o ang ating mga gawain sa bahay at punta po tayo dito para sambahin natin ang Panginoon na walang alinlangan. Yan po ang gusto ng Panginoon. Meron po tayo, paano natin po mapuntahan ang Panginoon? Sabi po ng Banabatlaya, ang Panginoon ay wala dito, nasa kalangitan. So meron po tayong stairway to heaven po yan. Step by step po, gagawin po natin yan. Paano po? Dahil po sa ating pananampalataya, gawin po natin ang ating tungkol. Para po tayong soldiers po. We are the soldiers of God. Kaya gawin po natin, kung ano po ang mga ginagawa ng mga soldiers, ganun po yun. May batas po o may mga rules po na dapat natin gawin. Katulad po, ang sinabi ng Banal na Batlaya, ano po ang bilin niya sa atin? Instruction po sa atin. Kung hindi po presiso, huwag na po tayong lalabas. Isang instruction po yun, napakasimple na instruction. Pero, malaki po ang halaga po yun na tayo, kung tayo po itutupad, makakaligtas po tayo, di ba? Hindi po tayo madadamay sa ganitong klaseng pandemya o maiwasan po natin apektuhan po tayo sa mga sinasabi po nilang virus na yan. Kaya, lahat po tayo, meron po tayong paniniwala, kailangan po ibigay na natin po natin sa Panginoon. Isurrender na po natin lahat para po makamtan po natin ang ating mga minimithi. Yan lang po ang aking bilin sa inyo at maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating kapatid. At yung pong ating love offering po sa umagang ito ay 5,090. Dahil po pandemic, yung pong ating pagsasamba ay hanggang dito lamang po. Kauli-uli ang pong magsalita yung ating kapatid. So, isasara na po natin yung
Kapayapan po, mahinta mo pong pangwakas panalangin king kitang kapulungan, kitang metong a Diyos. Alugod na may strong kaya kaming Ginoo. Alala pong puos din kekeng pasasalamat, papuri kaya ka. Ginoo, patawad po kung may kulang keman po king aldoning napon. Sana kapamilitan na rin bini kapag-aralan, naramdaman mi king metong at metong, mitimula po sana king kekem balang katandanan king kekem puso, pangingaldo bukas agamit mila king kekem pamanlakad. Ikpa, tunay ikaing mayupaya king sabla, bandi mo nga ning gana-gana, kaya makanyan kaya pong manalig kaya ka. Makanyan man ginin Diyos minsan, in tao, at inyang sasyasa na tundun, minsan, balo na ning katutuan, balo na ning mayap, dapat minsan, panatilya na pa yung sarili ng kabyasnan. Patawad Ginoo, sana, ariyan mo kiyang ganap ginin Diyos, king kekeng balang pangilos, mahingaldo bukas, kaya po masaklit king yatong mapamirait. Nune, apaslagan mo yung sala kay Batkeka. Ginoo, ngini pong may na kaming mikakawaning, mikakapatad. Ginoo, ipanalig mingan kaya kayong sabla. Ginoo, sana rin kapatad mi at pingaring manandaman. Ginoo, sana makanyan mo pong pakayapan. Kung may kulang naman po king aldo daring napunda, patawad po. Sana Ginoo, impakit muli, impasibayo, karela, yung misteryo, patutuki, yung biyeda. Lugod, king karelang kabilyan. Ginoon timurin ding atyo, king kapagsubukan. Ginoo, kawalan mo pong matalik. Na sana, po bibitaw no naigit, lalo lang lumakad, matibe at matatag. Kambeda yung pamaminto, king kaya kang kagulutan. Ginoon timurin, din kapatad ming magsakripisyo king alamang bansa, Ginoo, ingatan mo la. Nung makanan la po sanang kapayapan meko, makanyan la pong kapayapan di balik, ing bit-bit ng tagumpe king biyeda. Ginoo, in sablay panalig mi po, sablang biye at pagkabiye, ape parang mukya kami, iti pagpasalamat king lagyo mo, kaya kaming Diyos sa tagapagligtas, dakal pong salamat. Amen. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.